Talo na po mga ka. Ano mga ang pan? Ano mga talo? Unom siya mga pa. Unom mo kubok. Maga pa unom ni. Sa tos doong maga. Na tumakpan niya. Dito na butang sa doong. Unom, libre na mga sa kilo mga bugto mga ka bugto itong kawil ayun lang mga masuk isda di rengaon ito man itong sino maga paon na batas maga makaplay tag paon itang na po ito maga isda po nga isda talbo mo ka putol ka isda na po nga talbo na po talbo ano talbo eh